Good morning mga boss. January 19, 2026. Oh, dito tayo sa mga parts na kailangan ninyo. Lahat to mga bossing passion, oh. Upuan ng passion, yung box niya. Oh. May available din tayong dalawang bangka ng passion. Available pa yung gas tank ng passion. Yung kanyang footboard, available pa mga bossing. Yung kanyang tail light, yung kanyang tapaludo sa likod, available pa. Yung cover sa likod, yung tail, available pa. Right at left fairings, may dalawa tayong available. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. May available din tayong airbox ng passion. Ayan, available din yung kanyang center stand. Yung sa harap, ayan may available tayong dalawa. Ayan siya, 1. Ayun yung isa, 2. Ito naman, available din yung kanyang araro, fashion. Ayan, isang buong muka, mga bossing nyo. Pinaghiwa-hiwalay ko lang yan, pero isang buong muka yan ng passion, mga bossing ha. Yung pinaka marami naghahanap sa akin nito is yung kanyang speedometer. Ayan, mga bossing mayroon na tayong speedometer ng passion. All goods yan, walang basag. Isa pa, yung marami nagtatanong sa akin. Yung kanyang cowling, mga boss, available. Engine hanger, available din. Yung nagtatanong din sa akin nung nakaraan, yung right at left. Placer, may available tayo dito. Ayan, center stand ng passion, may available din, mga boss. Sipat lang. Hanggang dyan na lang, mga bossing ko, update lang natin ito sa YouTube channel natin ng mga boss. Ayan din yung isa kong kasama, si Jan Soriano. Alright. Kumuha rin kayo sa kanya, partner ko yan. Kayo naman huwag kayo matakot, di yan scam. Yung bubble wrap. Thank you.